The best talaga to. Ituturo ko sa inyo para maiwasan ang mabilis na pagkapanis ng inyong paboritong sausawan na bagoong na pwede nyong pang-ulam, pang-sausawan sa kare-kare o sa mangga at kahit ano pa. Siyempre, dito kailangan talaga ng medyo mahabang pagpapasensya sa pagluluto ng ating bagoong kasi naman ay para makuha nyo o ma-achieve nyo ang tamang proseso ng ating iwas panis na bagoong. Siyempre, maghihiwa muna tayo ng bawang, sibuyas at sili pampalasa. Ito ang mga nagdadagdag ng aromas dito sa ating bagoong. Medium heat lang tong ating apoy, tapos ay maglalagay na tayo ng mantika. Ilagay na natin una itong ating onion or ang ating sibuyas. Talagang dinamihan ko yan at inuna ko yan dahil itong kawali ko ay medyo madaling masunog or makasunog ng bawang. Susunod na natin yung bawang. Unang-unang sekreto dyan ay kailangan na medyo latang-lata talaga itong ating mga bawang at sibuyas. Kaya magtiyaga tayo at magpasensya tayo sa paghahalo. Huwag natin titigilan sa paghahalo hanggat hindi yan nalalata ng ganyan. So yung sili dito sa kalagitnaan ay isasabay na rin natin para naman medyo maprito-prito yan ng husto. Idadagdag na natin itong ating bagoong. So ito ay hindi ko na binanlawan dahil hindi naman ito maalat na maalat. So ilalagay natin dyan kung ano lang yung natitira, tas haluhaluin lang natin. So sa paglalagay ng bagoong ay hinaan nyo ng konti yung inyong apoy sa una dahil tumatalsik yan. Maglagay din tayo ng mantika kapag ka medyo nakikita nyong tuyo na. Yan yung pangalawang sekreto dahil kailangan yung medyo lumulubog o sapat talaga yung mantika nito kapag ka nagigisa tayo katulad nito. Ayan. Pagka nakikita nyo medyo maputla-putla na at medyo okay na yung pagkakagisa, ay pwede na nating idagdag ang ating brown sugar. Itong brown sugar natin ay nakakapagpabalanse dito sa alat ng ating bagoong. Talaga namang malaking tulong nito para hindi ganun kaalat ang ating bagoong. Haluin lang natin yan at syempre ang pang-apat na sekreto ay nilalagyan ko talaga yan ng ketchup. Banana ketchup, tomato ketchup ay pwedeng-pwede. So sa mga dami nito ay hindi ko talaga nilagyan ng exact measurement ng mga ingredients dahil depende kung gaano karami at gaano kaalat ang inyong nabiling bagoong. Haluin lang natin ng mabuti itong ating bagoong. Tapos pwede na natin lagyan ng konting suka. Ground black pepper, pakuluan lang yan ng isang beses bago natin haluin para naman hindi mahilaw itong ating suka. Siyempre yung pinakahuli, pagka nakita nyo na naghihiwalay na ang mantika dito sa ating bagoong. Katulad nito, ayan. So, yan na ang pahiwatig. Yan ang pahiwatig na pwede na nating iserve itong ating bagoong. So, masarap din ang bagoong habang mainit-init pa. Dahil naman ako ay nagka-crave ng bagoong at mangga. Hindi naman sasarap itong ating mangga kung wala tayong iteternong masarap na bagoong, syempre. Alam nyo ba na madalang lang dito makakita sa US ng ganitong klaseng mangga? Yung walang buto or wala pang matigas na buto doon sa gitna. Kaya naman nung nag-offer si Wee ng ganitong mangga ay talagang bumili na ako kahit na medyo may kamahalan. Alam nyo naman kapag tayo ang nag-crave ay talaga namang bibili at bibili tayo niyan. Pero hindi pa ako naglilihi niyan ha. Paano pa kung naglilihi ako? Ayan, habang malutong pa itong ating mangga ay kakainin na natin niyan. Kasama nitong ating bagoong. O diba? Yung sa mga anghang nyo ay kayo na ang bahala kung gaano karami ang anghang na gusto nyo. Kapag ka nakarating ka na dito ay huwag nyong kalimutang mag-subscribe or mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. I love you all!